Century Mall. Ano na? Anong nangyari? Ito yung pamangkin siya. Hypebeast. Saan si Kuan? Hypebeast sa nag-CR. Isa Kuan siya? Hindi sumama yung dalawa. pamangkin ko yan. Si kuya wala na. Naglaro na. Sabi, Gigi. Tidak yan. Si mother. Kinakusgang mama. Naiiwan ang sililas. Cheers daw. Tubig. Kuya. Mapupuno yan, Mi? Hindi, bukal. Sandel. Jerong. Boom. Balik mo pala? Ah. Sa ano? Hypermart. SM Hypermart. Sama kami kapatid ko. Si Kuya Sander. Jerome. Yan yung ano namin. Background. Si Buddha. Siguro ano to ting? Sa Thailand ba? Yung Buddha, di ba? Kasi may Vietnamese pala to. Pero yung Buddha sa Thailand. Baka hindi si Mami. Yan. Hindi yan si Buddha. Filipino. Baka Diyos yan mga Vietnamese. There is more lighter. Ano ko yan? 4 liters. 4 liters. Di na kailangan ng drinks. Buddha nila yung Panginoon nila sa atin sa Lord. Hello. Sige, ibigyan mo ko kuya. Ibigyan mo ko. Ang likot na mo. Ngayon, nandito po kami sa Vietnamese. Wala. Sa iba mo nagluto. Kain kami ng adobo Sa libur po dyan. tinawag yata. Adobo dyan. Tapos, Sa libur po tinawag yata. Pagudlog sa libur. Katanong sila gano'n. yeah. Tingnan. Ngayon, ang oras ngayon ay alas 12:40. 40. Kasama na Yeah. sila. Ngayon, kakain kami. Ayun. Taga-ball kasi kaya hindi yaya. Taga-asa ka dahil. Hindi. Ano to? Kailangan to. Ang pinsan ko. Ayoko na pinsan. Duhay edad. Ang ilang ibayaran ti kaya anim na tatlo sila. Yung sigurong bagay, tatlo na sila bayaran. Bisaya. Mag-Bisaya. Nanay. Yung bagahan nila. Yung sa likod, apat na sila. Baka na hindi sa isa. May Buddha. May Buddha. Tapos nandito ko sa Hindi taas. Hindi taas. Tara, cellphone. Tara, cellphone. Lalagyan sa bagahe. Asa mo ilagay yung bagahe dagko? Naluyo kayo sa lubot, 1, 2, 3, 4, apat na upuan. Sige. Sige. Pa-picture. Hanggang ganing ito na kong bang na. Sabak na ako kay date na maaaring ito papunta pa lang sa Selfie. Di ba madulo ba? Nakatulog na apat. Ano kaya? Video. Oo, apat. Oh, last tatlo sila. Dito.
Ay, ito ang nandun sa pinakalikod. Pang ano sila? Apat. Yung likod. Tapos si mama, si Dayan, si Gigi. Ito, tanong. Lihat na tao. Ay, lahat ng bagay. Apat lang. Tapos, yung inano lang nila. Wow! Baka Tuldok ko. nailikod nila isang to. Ay, tuldok. Tuldok. Diyos ko! Wala yung tuldok eh. Wala yung tuldok. Siguro may kukuha ng mga bagahe ba? Tulor ako. Sakto lang yung Tuldok. Hati na lang ito kuya. Ay, pag